Good day everyone, I'm Chef Herbert Sofia and you are watching my YouTube channel again. And today, ipapakita ko na naman sa inyo ang mga secret recipe or mga ideas na magagamit nyo sa mga sunod na mga Asian dishes na lulutuin nyo. And please don't forget to like and subscribe, alright? Like and subscribe. Hello guys, nandito na kami sa samesame and then kusina is ready na, and then yung event we have like 22 person na event, so yan. And look at this, Francis Asis in the house. Yes, thanks for coming at samesame. Thank you. And thank you also for your invitation. Walang problema. At short invitation yan, pero Yes. naka-ready si Francis. Tingnan niyo yan. Dala niya yung mga gamit niya. Kaya mamaya papakinggan natin si Francis kumanta dito. So it's like a Thanksgiving and birthday celebration na nagpa-event. So yan, Francis Asis, like and subscribe niyo yung channel niya. And then isa to sa mga finalists. Almost manalo na pa sa Voice of Finland, right? Yeah. Yes. Alright. Alright. See you later, ha? See you later. Yes. Alright, good day guys. Welcome back to my YouTube channel. I'm Herbert Sofia and today po, nandito kami ni Laya. Hi! Pupunta po kami sa samesame ngayon, but before we go there, may dadaanan muna kaming cake. Shout out kay Jericho at kay May. In-orderan namin sila ng ube makapuno cake para sa event mamaya, at may singer na si Francis Asis, kaya subaybayan nyo itong vlog na to. Nandito po tayo ngayon sa Lati Ranta. So tramsis galing sa Raudote Asema, and then makakapunta kayo dito. Yes, ito yung Kaupahali dito sa area na to. Yan. So sa loob ng Kaupahali na to, meron Tokyo Street, nandito yung Filipino restaurant rin. Come on, may fat ramen. Kaya tingnan natin yung loob. Wow, beautiful. Oh, so meron palang Vietnamese restaurant dito, or yes, cafe, mamas. Yung fat ramen outside the restaurant nila pag summer. And then ano pa? Kamalig. Yes, this is the Filipino restaurant. Kamalig. Yan. So, kailangan natin tikman yan next time. So, punta muna tayo dito. Yung Super Bowl. Ito. Ayan. So, Tokyo Street. Nandito sa loob. Salmon teriyaki, homemade dumplings, sour craft beers, and organic wines. Yan. Tokyo Street po yan. So, meron dito petiscaria. Yan. And then, eto na. Let's go. We need to use our mask. Ito na din Ranta. Yan. Sige, pasok na tayo. Ayan, una si Laya. Then, ito po yung loob ng Hetala-din Ranta. Smells so good. Smells so Doon good. papuntang, I'm not sure if fat ramen ba yung dito. Ang bango, no? O baka nandito. Ayan, atin natin yung fat ramen. Yes. Yes, let's go though. Yeah. So, Super Bowl, meron dito. Ayan. Then, marami pa. Ayan. Fat ramen. Ayan, medyo puno sila. At lahat yung fat ramen. Ayan. So, marami tao. Balik tayo dito muna. Yes. I think they're here. Ayan, medyo puno. Oh my God. Ayan. Ang ganda ng loob ng fat ramen, oh. Yeah. Galing. Then, diretso. May mga kainan talaga dito sa left and right. Punong-puno. So, kasi ito na yung Tokyo Street. Sarado sila ngayong araw na to. Next one, Tokyo Street. Then ang Kamalig, alam ko doon sa diretso. Alright. Halika. Ang Kamalig, sarado rin po ang Kamalig. Yan, Kamalig, Helsinki. So ano ba? Ayan, Filipino eatery. Yes, Kamalig. So shout out sa may-ari nito. Yan, kaya bibisitahin natin itong Kamalig restaurant. I want halo-halo. Oh, meron silang halo-halo. Gusto nila yan.
crispy tofu, meron sila mga vegan bowl din. Crispy pork belly, meron sila. Wow, tsaka pork barbecue. Yan. So, babalikan natin to mga kamalig Helsinki. Alright? Alright, gelato laya. Oh, look at that. Look at the flavors, no? Sarap. Nice. So, dito kami sa restaurant Pilo. So, nag-serve sila ng mga tigas Italian restaurant. Alright guys, nandito na kami sa labas ng South Helsinki Cantina, Bar and Cantina. Dito namin i-meet si Jericho, kaya nag-message na ako. Medyo nagkabungguan pa ho doon ng kotse si ate at si nanay. So, si kuya, ayan, problematic. Tingnan natin kung anong mangyayari. But, balik tayo kay Jericho. Ayan si Jericho. Ayan si Jericho, kunin ko na yung order namin na cake. Ayan na. Pasok pa kami dito, Jay, Kukunin na namin ang cake. Pasensya na, wala kami dalang Jay, wala kami dalang bag. Hello. Uy, dito ka. Yeah. Okay. Dito ka rin pa. Papasok muna, shoutout kay Jericho tsaka kay Keng. Mga love ko tong mga taon to. Ayaw mag-extra sa same-same eh. Extra kami doon, extra. Extra kayo ha. Sige. Salamat. Salamat. Enjoy your night. Yan. Alright, nakuha na natin yung cake. Kala ko malaki pero thank you dito. Alright. Ilabas nyo lang Ha? Ilabas nyo lang, huwag yung serve ng galing chiller Okay. Kasi matigas yan, parang butter. Kailangan nyo mag-soften yung butter. Okay, sige. Salamat. Thanks sa info. Salamat. Okay, let's go. Thank you, sir. Bye. Alright, guys. Salamat. Nakuha na natin yung cake kay Jericho dito sa South Helsinki Bar and Cantina. And nandun pala si Keng. Then, I think Keng meron ring YouTube, what do you call it? YouTube channel. Silang dalawa ng wife niya. So, shoutout sa kanilang dalawa at subscribe rin natin yon. Then, eto na yung cake. So, diretso na tayo sa same-same. Diba, Laya? Yeah. Alright guys, shoutout kay Jericho and kay May for sa wonderful cake na ito. If you need some special event, kailangan ng cake, palabok, pancit, or Filipino food, try to order sa kanila. Right? Jericho and May, order na.
Hello guys, nandito na kami sa Same Same and then kusina is ready na. And then yung event, we have like 22 person na event. So, yan. And look at this. Francis Asis in the house. Yes, thanks for coming at Same Same. Thank you. And then, And thank you also for your invitation. walang problema. At a short invitation yan, pero Yes. naka-ready si Francis. Tingnan niyo yan. Dala niya yung mga gamit niya. Kaya mamaya papakinggan natin si Francis kumanta dito. So it's like a Thanksgiving and birthday celebration na nagpa-event. So, yan, Francis Asis. Like and subscribe niyo yung channel niya. And then, isa to sa mga finalists. Almost manalo na pa sa Voice of Finland, right? Yeah. Yes. Alright. Alright. See you later, ha? See you later. Yes. Alright, try natin yung cake kila Jericho. Ayan, ube, makapuno. Wow! Ayan. Panalo. Loaded. I'm on. So, ube flavor, meron siyang makano on the side, and then some leche flan. Okay, panalo to. Hardworking chefs na Same Same. Si Camille, aka Yummy Nam. Si Blue, minsan Green. Si Alvin. Ito ang pinakamatindi, si Alvin eh. Bakit? Alvin in the house. Ang bilis niya. Hi Alvin! Kuya Will. Kuya Will! Ayan, prepare na siya ng kanyang mga sugpo. At si Laya, ano Laya? Ano kakainin natin? KFC. KFC. Teka, sige, mag-beat muna si Daddy. Ayan, ito ang Same Same kitchen. Yes. Ilan daw reservation, Blue? Kaya, kung minus natin yung 22, 67. 67, oh my god. Yes, 67. Pero Alright. kung kasama yung reservation 87. Alright, so total 87 packs tonight is pinakamadami. Yes. 6 o'clock, pasok. 7. Alright. Buti na lang maaga papasok ng mga tao, no? So Camila, ano yung niluluto mo? Udon. Udon, wow! Yeah. Kamusta ang love life natin? Work tayo. Work. Work, mainit pa ba? Ayan. Meron kaming bibingka dito. Laya, you wanna try this? Cake na lang. So cake daw siya. Ayan. Bibingka yan. Saving. Saving room, ah. Alright, sige.